Hello mga mare, hello mga mima. For today's video, i-flex ko sa inyo yung aking mga nabili sa Palengke. Yes, sa Palengke po tayo nabili for today. Worth 3,346 mga mare yung ating napamili sa Palengke. Kahit mainit, go pa rin tayo sa Palengke kasi nga tindera tayo. Lalo na mga mare at may mga items na talagang sa Palengke lang natin makikita. So ito nga mga mare, without further ado, umpisan natin yung ating unboxing. First item from the box is marshmallow. Pang 6 pesos yung bentahan natin. Then meron tayong mga toys. Dalawang to yung nakuha natin pang 60 peso. Dahil malapit ang pasukan, kumuha din tayo ng plastic envelope. So, bentahan natin ng plastic envelope is pang 20 pesos. Kasi nga, ang punan nito ay 235 pesos and 20 pesos yung laman. Kumuha din ako sisiko ng mga incense. Ang bentahan ko ng incense mga sisiko is 50 pesos per pack. 5 pesos yung nakuha natin. Mabili din ako mga sisiko ng 10 pieces clear book. Ang puhunan ng clear book natin is 45 pesos. Bentahan sa tindahan is 65 pesos. 10 pieces mga mariko. Ating nakuhang clear book. Dahil malapit nga ang pasukan. Next mga mariko, kumuha din tayo ng mga butane. Yung butane natin, ang puhunan nito is nasa 48 bawat piraso. Bentahan ko sa tindahan is pang 80 pesos. 3 packs yung nakuha nating mga butane mga sisiko. Then next, kumuha din tayo ng watercolor. Ang puhunan ng watercolor natin is 22 pesos. Bentahan sa tindahan is pang 30 pesos. Kumuha din ako masisiko ng 2 box ng Mongol. Isang XL, isang medium. Bentahan natin is 10 pesos sa medium and 12 pesos sa XL natin. Then of course, kumuha rin tayo ng gel. 2 box yung kinuha natin. Bentahan natin per piece is 6 pesos. So kumuha rin ako ng gumlet. 4 pieces, 5 pesos yung bentahan natin. Ito yung laman ng ating box mga sisiko. So mga sisiko, mga mare, dito na tayo sa ating crayons. Worth of 840 pesos. And tingnan natin kung ano yung mga nabili ko sa halagang 840 pesos. First, kumuha tayo nito ating seaweed. Si seaweed natin, bentahan ko sa tindahan is 20 pesos. Then, meron din tayong pang 15 pesos. Ito yung ating 15 pesos na seaweed. Next, itong kumuha tayo ng Yema Tower, pang 7 pesos. 7 pesos naman dito sa tindahan. Mga sisiko, kapag sari-sari store owner tayo, hindi talaga tayo napapagod mag-isip ng mga dagdag paninda. Next item, itong ating earrings. Ang punan nito mga sisiko is 120 and bentahan sa tindahan 10 pesos per pair. Next item, kumuli tayo ng ating crispy bar. 110 yung puhunan, 5 pesos yung bentahan natin. Crispy bar, milk na itong ating kinuha. Then, meron din tayong crispy bar na chocolate, pang 5 pesos pa din. Next item, kumuha din ako ng pudding. Yung pudding natin, pang 5 pesos, kasi nga 110 yung puhunan. Then next item natin mga sis, is itong ating cheesy yogurt. 4-5 yung bentahan ko, 85 pesos yung puhunan. Next, meron pa tayong fruity mix. Pang 5 pesos pa din mga sisiko. Then, kumuha din tayo ng mga paintbrush. Yung ganito is, ang punan nito, paintbrush natin is 45 pesos. Bentahan natin sa tindahan is 60 pesos. 2 piraso. Then, meron din tayong nakuhang maliit. Pang 50 pesos naman. Then, kumuha din ako sisiko ng 1 kilo na tuyok. Ang punan nito is nasa 190. Bentahan ko sa tindahan, pag 1/4 na tuyok, 35. 1/8 pala ito. Item natin, itong ating nabili sa Palengke ulit. A worth of 329 pesos. Kumuha tayo ng mga spoon, plastic spoon, 12 pesos yung puhunan. Benta ko sa tindahan is pang 20 pesos. 1, 2, 3, 4, 5 plastic spoon. Then, kumuha din ako ng drinking straw. Puhunan nito is 20 pesos. Bentahan ko sa tindahan is pang 25 pesos. Drinking straw. Kumuha din tayo mga sisiko ng 8 ounce cup. Bentahan natin sa tindahan 35 pesos. Then ito, meron din tayong 10 ounce pang 45 pesos. Then of course, meron din tayong nabiling foil. Itong ating foil is pang 35 pesos. Then, meron din tayong laurel na nabili worth 50 pesos. Then, ilalapang natin ito pang 5
pesos bawat isa. And of course, hindi mawawala yung ating ice bag. Ice bag natin mga sisi ko, benta ko nito bawat pack is 22 pesos. So ayan mga sisi ko, yung aking napamili sa palengke. Kasi nga kapag tindera tayo at bread and butter natin ang tindahan, hindi talaga tayo pwedeng mapagod mag-isip ng mga dagdag paninda para si tomorrow ay hindi na aalis at lilipat sa iba. So yun muna for today. Happy Saturday and happy selling everyone!